Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang palatuntunang liwanag at mga sagot katoliko, sumahimpapawid na naman dito sa RMN Dipolog. DXDR 981 AM sa inyong mga radio. 94.1 FM. As usual, ito pa rin, ang inyong kapatid na Silbert Dunduyano Sr. alias Veritas, at ang makasama natin sa technical side, ganoon pa rin. Ang unang banggitin ko, bagong kaibigan natin, bagong kasamahan natin dito sa RMN Dipolog, kasama ang radyoman James Magdayo, at kasama ang nasanayan na nating kasama at matagal na nating kaibigan, kasama ang radyoman Tax Ilumba, at wag nating kakalimutan ang paggalang natin sa ama ng ating istasyon, ang ating station manager, Sierra Mike Edgar Dacumo, sinamahan pa rin ng buong staff ng RMN Dipolog, ating paggalang sa kanilang lahat. At of course, hindi natin dapat kakalimutan ang ating paggalang sa ating spiritual na ama sa ating Diocese of Dipolog, the Most Reverend Severo Caermare, of course, with the whole, sa lahat ng mga kaparian na tumulong sa kanya sa gawaing pastoral. Ating paggalang sa kanilang lahat. At sa inyong mga nakikinig ngayon sa radio, both AM, FM, mga Katoliko at hindi Katoliko, aking paggalang sa inyong lahat. Anyway, kung may mga pagkakataon na magdiretso ako, hindi na ako mag-introduction, pasensya, dahil may mga panahon talaga na diretso ako. Anyway, alam na ninyo. Paulit-ulit na itong introduction natin, ginawa ko yan para may panahong talakay tayo ng mahaba-haba sa paksa na ating tatalakayin. Pero katulad ngayon, ginawa ko ang pag-introduction. Para yung mga bago naman na listener natin, malaman nila kung sino ako, at malaman nila na magalangin din si Veritas. Dahil kung iwanan ko na tuluyan yung introduction, baka sasabihin ninyo, ito si Veritas magprograma walang galang. So may mga panahong didiretso na ako, wala nang intro ng mga salita. May mga panahon naman na katulad ngayon, mag-intro ako ng mga salita. By the way, dito sa ating live stream, may shout out dito. Nag-inform lang sa atin na nanood. Tama ba kaya ang pagbigkas ko sa pangalan niya? Zeta Jam Joe. Maraming salamat sa pagpanood. Now, ang ating tatalakayin ngayon sa programa natin, by the way, may brownout sa ating nalaman ngayong 8
a.m. So, makagawa pa tayo ng program dahil 7:35 pa. Okay. Pagka 8, mawala na ang ating kuryente dito sa istasyon. So, kayong mga nakikinig ngayon na transistor at battery ang ginamit, kung mawala sa area ang RMN DXDR, both sa live stream at radio, huwag kayong magtataka na, no? Dahil may schedule na brownout ngayong 8 a.m. Ang ating kaibigan at ating Ma'am Bri, si Ma'am Alma, hindi na makaprogram, no? Sa kabataan program niya. Okay, ngayong 8, no? Yan ay kung talagang matuloy, no? Ang ating schedule sa brownout ngayong 8 a.m. Okay. Now, ang ating tatalakayan ngayon, wala na ba akong nakalimutan? Okay. Ang ating tatalakayan ngayon ay itong tungkol sa divorce. Okay. Sa Bisaya pa, panagbulag. Ano pa ba yun sa sa Tagalog? Paghiwalay ng mag-asawa. Okay. Tatalakayin ko ito dito sa ating programa. Although, may ginawa na akong video clip sa YouTube, pero hindi sa radio. Okay. Sa bahay ko lang ginawa. Okay. At may dialogue din sa paniniwala na nakadalo ako at natalakay ko ito. At nagawa din ako ng video clip at ina-upload ko sa ating YouTube channel. Okay. By the way, alang-alang sa inyong mga hindi pa nakaalam sa ating YouTube channel, ang YouTube channel ko, search lang ninyo sa YouTube ang Veritas Dipolog. Veritas Dipolog. Kung hindi pa kayo sigurado sa spelling, so pag search, Veritas, spell out ko yung Veritas. Okay, ang unang letra, hindi boy, but Victor. Victory. Okay. V. Okay. As in Victor. Or Victoria. Okay. Veritas. Victory Eco Romeo India Tango Alpha Sierra. Veritas. Space, then sunod, Dipolog. Okay. Veritas Dipolog ang aking YouTube channel. Okay. So, halugugin lang ninyo, hanapin lang ninyo sa aking mga natalakay na mga paksa, mabasa ninyo kung anong mga paksa. Basahin lang ninyo ang title sa video at tungkol sa itong, kung hindi ako nakalimot, yung sa dialogue sa other station, ang title na kinawa ko sa video na iyon ay yung nakalimutan ko. Okay, opinion. Okay. Veritas 899 opinion sa tungkol sa divorce. At yung isa naman nagawa ko Tagalog. Yung ang background na ipinakita natin ay yung may prayer rally at may rally na pumarada, no? Ini-expose, inilalatag natin ang ating pagtutol sa divorce. So yung nagawa iyon sa Cebu. May malaking parang rally na ang nanguna ang ating simbahan. So nagsuporta sa gawain na iyon, no? Dahil si Veritas ay talagang totally disagree o tutol ako sa divorce. Okay. Now, tutol ako sa divorce dahil ito ang tinig, ang sinabi ng simbahan na tutulan natin ito. Bakit ba naniwala ako sa simbahan?
sa mga ganitong issue. Dahil sa mga ganitong issue, hindi natin dapat isantabi yung moral obligation natin sa ating buhay, no? Dapat hindi tayo maging immoral. Alam naman niyo siguro kung ano yung immoral, no? Yung hindi yung hindi namuhay ayon sa kalooban ng Diyos. O ayon sa yung ano ba yung dapat gawin nating batayan o sa ating pamumuhay. Halimbawa, yung huwag tayong magnakaw. Bawal 'yon, di ba? Moral law 'yan, no? Yung pagnanakaw talagang bawal. Masama iyon. Yung pagpatay. Itong pagpatay, sa reflection ko, kung Diyos ang magsusugo na pumatay tayo, maging legal ito dahil siya ang owner o may-ari sa batas. So siya rin ay pwedeng mag-lose nito or mapawalang bisa nito. Dahil siya ang may-ari kasi sa batas. Kasi ang Diyos kasi, ang authority niya, ang kapangyarihan niya, yung tinawag nating binding and loosing. No? Ang mga lawyer natin alam kung ano ang meaning ng binding and loosing. Yung makagawa ng batas at makapawalang bisa sa isang batas. Una, binding and loosing. Sa Bisaya pa, pagdili o pagtugot. Dayon ka ng, I'm sorry, Bisaya yon. Okay, sa Tagalog, pagpahintulot at pagbabawal. O yun. Ito ang kapangyarihan ng Diyos. Magpahintulot at magbabawal. Halimbawa, yung 10 utos. Okay. 10 utos. Magpahintulot at magbabawal man yan, di ba? Dahil nandyan sa 10 utos yung pagbabawal. At yung pagpahintulot naman, yung sasamba tayo sa Kanya. Pinahintulutan tayong sasamba sa Diyos. Di ba? Pero sa Kanya lang, no? Sambahin bilang Diyos siya lang, Yahweh, no? Yung nasa langit, yung makapangyarihan. Okay, at pinagbawal naman niya yung pagsamba sa mga Diyos-Diyusan. Okay, sa paksang Diyos-Diyusan, malaking issue ito dahil kung hindi tama ang ating pag-unawa nito, maakusahan natin ang totoong simbahan na nangangaral ng mali. Okay, nangangaral ng mali, no? Isipin nyo, ang Roman Catholic Church na historically ang nag-compile sa Biblia, no? By the way, may debate pala na nakita ko na may isang Baptist debater na sinabi niya, hindi daw Katoliko ang nag-compile. Ang ginamit niyang batayan yung sa Old Testament. Dahil, siyempre, ang unang binigyan ng Diyos ng authority, no? Sa paghawak sa kanyang mga salita, yung unang binigyan niya sa kanyang mga salita, pinaubaya niya ang kanyang mga salita. Unang pinaubaya niya sa kanyang mga salita. Tama ba yung Tagalog ko? Okay, mga Hudyo. So, ang unang humawak ng mga salita ng Diyos, siyempre mga Hudyo. Mga Hudyo. Pero, ang topic kasi, ang paksa kasi sa debate, yung the whole Bible, yung Biblia. Hindi yung Old Testament lang. Hindi kasi matawag nating Bible ang Old Testament lang. Dahil ang salitang Bible, may definition ito na kaya tinawag itong Bible dahil ang ibig sabihin ng salitang by, yung unang mga letra, by, yung V-I, ang ibig sabihin yan, dalawa. Bible. Pag sinabing Bible, ibig sabihin Old at New Testament. So kung sasabihin mong Old Testament lang, hindi pa yun Bible. Strictly speaking, di ba? Pero sa
figure of speech, pwede rin. Pwede namang tawagin nating Bible kahit na Old Testament lang. Pero sa istriktong pagkasalita o pag-isip, hindi talaga Bible kung Old Testament lang. Dahil ang Bible, binuo ito ng dalawa, ang Old at New. So, tama yung Baptist pastor na nagsasabi na ang unang pinaubayahan ng Diyos sa kanyang mga salita, yung Old Testament, mga Hudyo. Pero ang sinabi kasi ng ating side sa Katoliko, Bible, o ibig sabihin, itong Bible na may Old at New, sino ang nag-compile? O yun, sinabi natin Roman Catholic. Dahil Roman Catholic naman talaga ang nag-compile sa buong Bible. Ibig sabihin, yung mga salita ng Diyos na hinawakan ng mga Hudyo, yung Old Testament, unang kinuha ito at isinama sa yung New Testament na malino naman sa history na Katoliko ang nag-compile nito. So, ang Baptist pastor, ang palusot niya sa debate yung mga Hudyo kasi ang pinaubayahan. Tama ba yun? Pasensya kung nagkamali ako sa Tagalog, no? Mga Hudyo ang una. No? Especially yung sa matandang tipan. Pero hindi ba nyo alam na ang mga Hudyo na nagkolekta sa Old Testament, pinaubayahan ng Diyos sa kanyang mga salita, sila pagdating sa bagong tipan, hindi nila tanggap ang bagong tipan. Di ba? Kasi yung Jewish religion, hindi Christian religion iyon. At kung babasahin natin ang Biblia, ang daming mga Hudyo ang hindi tanggap ang ating Panginoong Jesucristo. Ibig sabihin, hindi nila tanggap ang New Testament. Di ba? So kung halimbawa sasabihin ninyong ang mga Hudyo ang nag-compile sa Biblia, mali. Dahil ibig ba ninyong ipahiwatig na kinumpile ng mga Hudyo ang New Testament na hindi man nila tinanggap ang ating Panginoong Jesucristo? Hindi nila tanggap ang New Testament? Pero hindi lahat, no? May mga Hudyo namang naging Kristiyano. Pero yung Jewish religion, yung namumuhay hanggang ngayon sa ganiyang klaseng religion, hindi tanggap si Kristo dahil iba kasi ang unawa nila sa Panginoong Hesukristo. Yung Hesukristo natin mga Kristiyano, para sa kanila, hindi yan tunay. Yung Misaya na nasa hula, hindi daw iyon yung ating Panginoong Hesukristo ngayon. So hindi sila naniniwala sa Christianity dahil hindi nila tanggap na si Jesus Christ ang Misaya. So, yan ang dahilan. Sa bagong tipan, ang authority galing sa Diyos na pasa o ibinigay na ito sa namumuno ng Christianity, unang mga apostol. So, pati mga practices, may mga practices ng mga Hudyo na ang pagdating sa Kristyanismo, hindi na tayo obligado sa pagsunod. Katulad sa yung entrance sa kingdom, yung circumcision. Sa Christianity ngayon, hindi na circumcision ng ating initiation kung sasama tayo sa kaharian ng Diyos. Ang ating initiation or entrance yung baptism. Di ba? At pati na yung kosher law na bawal kainin ng baboy, okay? Yung tinuro ng ating mga kapatid na Muslim at mga Sabadista, hindi na tayo obligado sa pagsunod sa batas na iyan. Malinaw naman yan. Pinahiwatig ni Apostol Pablo sa Aklat ng Kolosas 2:14 hanggang 17 na may mga sa Bisaya pagkasabutan o tipan o ano bang tawag nyon, okay, na tinapos na ni Kristo sa cross. Yung sinabi ni Kristo, tapos na, natapos na. Yung old covenant, tinapos niya sa kanyang kamatayan sa cross dahil may new covenant na. At ang new covenant niya, malalaman natin sa gospel.
Sa gospel, hindi na tinuro ng Panginoong Jesucristo ang kosher law. Oh. Kahit na yung bawal pagkain ng dugo, hindi na ito tinuro ni Kristo. Hindi na ito tinuro ni Kristo. Yung sa Council of Jerusalem, may pagbabawal pa din ang council ng mga apostol sa pagkain ng dugo sa Council of Jerusalem, hindi dahil tinuro ito ni Kristo sa kanyang universal law. Oh. Ginawa lang nila itong disciplinary law sa kanilang panahon, pero hindi ito nakabatay sa turo ni Kristo sa New Testament dahil halughugin natin ang New Testament, wala talagang sinabi si Kristo na bawal pa rin kainin ng dugo. Kung babasahin natin ang John chapter 6, ipakain pa nga niya, ipainom pa nga niya ang kanyang dugo. Yung sinabi niya, ang katawan ay kainin. Ang aking dugo, inumin. Di ba? Yung sa Eucharist, na matanggap natin ang ating Panginoong Jesucristo sa pamamagitan ng tinapay at ng bino. Ano ba yung bino? Maging dugo ng ating Panginoong Jesucristo. Ipakain niya o ipainom niya. Di ba? Bakit? Ganon, no? Dahil sa New Covenant, may mga changes na. Kaya nagkamali ang ating mga kapatid na Seventh-day Adventist na kung sasabihin nilang lahat na changes ay paglihis sa salita ng Diyos. Hindi, pagsalungat sa salita ng Diyos. Hindi. Itong Hebrews o itong bersikulo ng Biblia na inuulit-ulit natin sa mga debate, halimbawa, ginawa nating halimbawa, ang Hebrews chapter 7 verse 12 na kung papalitan na ang kaparian, papalitan din ang batas, so may mga pagpapalit. May mga changes na hindi unawaing pagsalungat sa aral ng Diyos. Unawain pa nga itong fulfillment. Katulad ng yung turo tungkol sa Sabat. No? Ang Sabat talaga, Saturday ito sa Old Covenant. At maging sa New Testament, nirespeto ito, pero dumating ang panahon na nilatag na ang fulfillment. Dahil yung Jewish Sabbath na Saturday, according to Paul, sabi ni San Pablo, shadow. Ibig sabihin, hindi pa iyon. At sa Salmo 132, versikulo 8, pinahiwatig na ni Kristo na ang kaniyang rest day ay yung araw ng resurrection niya. Ito ang hindi alam ng mga Seventh-day Adventist. Alam kasi ng ng magisterium natin, alam kasi ng Katoliko na yung Jewish Sabbath na Saturday, hindi pa iyon. Katulad sa yung initiation sa kingdom na tuli o circumcision, hindi pa iyon ang ganon na hanggang magpakailanman. Hindi ganon. Pagdating ng panahon, ang fulfillment o katuparan nito, baptism na. Ito ding Sabat, ang Jewish Sabbath na Saturday, shadow ito at hinintay ang fulfillment at ang fulfillment, pinahiwatig ito sa Psalm 132 verse 8. Ito ang resurrection ng Panginoong Jesucristo na tinawag na rest. At sa Hebrews 4:8, nagbanggit na ng ibang araw sa pamamahinga. Paano matupad ito kung Saturday always? Diba? Kung Saturday o Sabado palagi, paano matupad ito? No? At yung sa Hebrews 4:9 naman na Sabado, ito ang pag-isipan ninyo. Bakit naging Sabat ang topic natin? Supposed to be sa divorce. Now, napunta tayo nito dahil ito ang paraan ko sa pag-explain para matanggap ninyo ang mga explanation natin tungkol sa divorce. No? Anyway, yung sinabi ko na YouTube, nandun ang aking explanation. No? Hindi ko lang nadagdagan ngayon dahil wala nang oras. No? Pero sana sa kakaunting mga sinasabi natin ngayon, may nakuha kayong punto, no, sa ating palatuntunan ngayon. No?
pasensya kung hindi natin na share ngayon ng mahaba ang tungkol sa divorce, pero okay, mahaba ang pag-discuss ko nito sa nagawa natin. Nandiyan, na-upload natin sa YouTube. So hanapin niyo sa aking YouTube ang tungkol sa divorce na tinalakay ko ito. So itutuloy natin ang krusadang ito sa susunod na linggo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.